Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mirzon. Taong 1982, Burdeos, Quezon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mangingisda itong si Mirzon. Sa kanyang trabaho, kasama niya noon ang kanyang kaibigang tubo rin sa kanilang baryo. Dahil sa isla sila nakatira, hindi nila maipagkakaila ang payak ng kanilang pamumuhay. Nga pala pinuno, taliwas sa kaibigan ni Mirzon, nakatira sila sa liblib na bahagi ng kanilang lugar. Doon kasi natipuhan ng kanyang mga magulang na tumira, gawa ng malawak doon ang lupa at makakapagtanim sila ng mga gulay at iba pa. Bagaman malayo sa kanilang bahay, araw-araw niya yung pinagtsatsagaang puntahan. Minsan nga, may mga pagkakataong hindi na siya nakakauwi dahil sa dami ng kanilang tinatrabaho. Halos inaabot din sila ng 3 araw at higit pa sa laot kapag sumasapit ang mga buwan ng pagsisilabasan ng mga isdang kanilang hinuhuli. Nga pala mga kaibigan, kung inaakala niyong napakadaling mamalaot ng ganoong katagal, nagkakamali kayo. Sa mga oras na yan, palaging nakabilad sila sa initan. Punong-puno ng trabaho sa kabila ng limitadong pagkain sa sinasakyan nilang barko o bangka. Makakaramdam lamang sila ng ginhawa kapag alam nilang tapos na ang trabaho nila. Bago sila bumalik sa kanilang isla, dumaraan sila sa karatig ng pantalan para ibenta ang mga nahuhuli niya. Yun din ang nagiging pagkakataon nilang magkaibigan na makabili ng mga bagay na gusto nila. Sa loob ng ilang taong gano'n ang kanilang trabaho, aminado si Mirzon, sanay na siya sa ganoong bagay. Ni minsan, hindi na rin niya iniisip na matatakasan ang tadhanang yon, gawa ng anuman ang paghihirap niyang makaahon sa buhay, hindi yun sapat para makaramdam ng kahit nakatiting na kaginhawaan. Isang hapon, habang naglalakad silang dalawa pabalik sa baryo nila, meron silang nakasalubong na isang mayamang lalaki na may mga kasamang tauhan. Sa itsura ng mga ito, masasabi mong hindi yun basta-basta, gawa ng bukod sa magagara nitong kasuotan, punong-puno rin yun ng palamuti mula ulo hanggang paa. Habang pinagmamasdan yun ni Mirzon at ng kaibigan niya, naging palaisipan naman para sa kanila kung saang lupalop nang galing ang mga panauhing yon. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, paglagpas nila sa grupo nito, bigla naman nilang narinig ang pagsasalita ng lalaki ukol sa hangarin nitong gawin silang katulong. Matapos naman nilang marinig ang bagay na yon, halos hindi nila mawari kung ano ang kanilang isasagot dito. Pagbaling ng paningin ni Mirzon at ng kanyang kaibigan sa mga panauhing yon, laking gulat na lamang nila nang masipat nila itong may iniabot na pera habang nagwiwika ito sa kanila ng, "Ito ang paunang bayad. Tanggapin nyo para yan sa gagawin nyong pagpapasya. Ayos lang naman kung hindi ninyo tanggapin ang alok ko. Ang sakin lang, gusto nyong lumago pa yan, magtrabaho kayo sa ilalim ng pamamahala ko." Dahil sa sinabi nito, hindi naman maipagkakaila nila Mirzon ang tuwa sa kanilang mga muka. Isipin ninyo, naglalakad lang sila sa daan, tapos bigla silang aabutan ng pera ng taong hindi naman nila kilala. Matapos nila itong makuha, inilahad ng kausap nila kung saang lugar, anong oras ang kanilang pagkikita. Maya-maya pa, agad naman yung tumalikod sa kanila, sabay dahan-dahang naglakad papalayo. Habang pinagmamasdan nila Mirzon ang mga panauhing yon, hindi nila maipagkakaila ang matindi nilang pagmamalabis na tanggapin ang alok nito.
Kinagabihan, upang makapag-isip sila ng tama, nagdesisyon silang mag-inuman. Doon na sila nagpaabot ng gabi sa bahay ng kanyang kaibigan, gawa ng kung doon sila sa tahanan nila Mirzon iinom, paniguradong marami ang makikisali. Sa paglalim pa ng gabi, habang unti-unting binabalot ng kalasingan ng kanilang katawan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa gagawin nila kinabukasan. Ayon sa kaibigan niya, na kung papaunlakan nila ang alok ng lalaking yon, hindi sila makakasama sa pamamalaot. Mariin din itong inilahad sa kanya, hindi nito maiwasang magduda, lalo pat parang biyaya ng langit ang mga panauhing yon. Ayon sa kanyang kaibigan, na ang salaping kanilang tinanggap ay maaaring pain lamang sa kanila para mahulog silang dalawa sa binabalak ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nagdesisyon silang subukang makipagkita sa taong yon. Bagaman mariin itong tinututulan ng kanyang kaibigan, wala itong nagawa sa kadahilan ng sa ayaw at sa gusto nito, pupunta doon si Mirzon. Ang tanging pinanghahawakan niya kasi noon, papaano kung totoo ang alok nito? Naniniwala siya, hindi masamang sumugal, lalo pat kung nakataya ang ikakaganda ng buhay niya at ng kanyang pamilya. Dagdag pa ni Mirzon na noon pa man, hangad na niyang makaramdam ng konting kasaganaan man lang. Matapos naman itong marinig ng kanyang kaibigan, bilang isa sa mga nakakaramdam ng kanyang sitwasyon at paghihirap, napilitan na din niyong sumunod. Ayon dito, hindi siya sasama kay Mirzon dahil sa trabaho, bagkus ay sasamahan niya ito dahil nag-aalala siya rito. Dagdag pa nito na kapag makaramdam sila ng kakaiba, umalis na agad sila ng walang pagdadalawang isip. Pagkarinig niya sa habili ng kanyang kaibigan, tumangulang naman siya habang masayang nagpapasalamat. Bago matapos ang kanilang inuman at usapan, inilahad nito sa kanya na magdadalayo ng proteksyon pangontra sa mga nilalang na nagbabalat kayo bilang mga tao. Sa kanilang lugar kasi noon, talamak na ang ganoong pangyayari kung kaya't sa lahat ng pagkakataon, kinakailangan nilang mag-ingat. Wala namang napapabalitang nilalang na kumakain ng mga taong kasing edad nila pero ang alok kasi ng mga nakausap nila ay labis na nakakapagduda. Kinaumagahan, pagputok ng bukang liwayway, minabuti nilang tumungo sa kanilang grupo para ilahad sa mga ito na hindi sila makakasama sa laot. Wala naman yung naging kaso sa kanilang kapitan, lalo pat bibihira lamang sila kung lumiban. Matapos nila yung gawin, agad naman silang bumalik sa tahanan ni Mirzon para tumulong sa mga gawaing bahay. Hapon pa naman kasi ang nakatakda nilang pakikipagkita sa mga panauhing yon, kung kaya't kahit papaano, marami-rami pa naman silang bakanting oras. Bago pa man sumapit ang 11:00 ng umaga, umuwi na ang kaibigan niya para kumuha ng mga dadalhin nitong gamit. Inabisuhan din siya nitong magdala ng patalim nang sa gayoy kapag malagay sila sa alanganin, meron silang mga armas na madudukot. Kinahapunan, pagpatak ng 3:00 ng hapon, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan patungo sa lugar na kanilang pagkikitaan. Habang naglalakad silang dalawa, kabilin-bilina ng kaibigan niya, huwag masyadong magtiwala sa mga sasabihin ng mga panauhing makakausap nila. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating nila noon sa taniman ng saging, nasipat naman nila ang mga ito na kanina pa palang naghihintay. Paglapit nila rito, alerto naman silang nagmasid sa mga panauhing yon habang nananatiling walang imik. Huwag kayong mag-alala mga kaibigan. Hindi kami mga masasamang nilalang. Sa katunayan, mga engkanto kami.
Para malaman niyo kung ano nais naming mangyari, sumunod kayo. Ipinapangako ko, kapalit ng oras ninyo ay ang kayamanang matagal niyo nang minimithi. Wika ng lalaking nag-alok sa kanila ng trabaho. Dahil sa sinabi nito, doon nila nakumpirma na tunay ngang hindi mga ordinaryong tao ang kausap nila. Bagaman ramdam nila noon ang katapatan sa mga salita nito, pinili pa rin nilang huwag magpakakampante, lalo pat segundo lang ang magiging pagitan, maaaring mabago ang mga nangyayari. Habang binabagtas nila ang daan, unti-unti namang napapansin nila Mirzon ang pagpasok nila sa masukal na kakahuyan. Dala ng kanilang kuryosidad kung bakit sila ang napili ng mga ito, hindi naman nila maiwasang magtanong dito. Pagkarinig ng engkanto sa kanilang sinabi, agad naman yung sumagot sa kanila ng, Yung mga lolo ninyo, naging katuwang din namin noong panahon. Sa ngayon, kayo ang nakikita naming malakas sa pamilya ninyo. Sana kagaya ng ginawa ng mga ninuno nyo, ganun din ang gawin ninyo. Dahil sa sinabi nito, agad namang napatigil sa paglalakad itong si Mirzon. Pakiramdam niya noon, merong isang alaalang bigla na lamang pumasok sa isipan niya. Hindi niya mawari pero para itong isa sa mga istoryang ibinahagi ng lolo niya noong buhay pa ito. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang mapagtanto niyang hindi niya maalala ang eksaktong sinabi nito sa kanya, minabuti niyang magpatuloy na. Sa pagdating nila sa isang malapad na patag, nasipat nila ang dalawa sa mga kasama ng engkanto na merong batong binuhat. Pagbagsak ng mga ito sa kanilang harapan, nasipat nila ang paglitaw ng isang lagusan kung saan dinala sila nito patungo sa ibang mundo. Ayon kay Mirzon, na habang naglalakbay sila sa lagusang yon, may mga pagkakataong sumasagi sa kanilang isipan na baka hindi na sila makabalik. Nakakatakot man yung isipin pero nasisiguro niya meron yung posibilidad na mangyari. Dahil dito, pinili na lamang niyang manalangin kaysa pangunahan ang tadhana. Nang marating na nila ang dulong bahagi ng lagusan, doon bumungad sa kanila ang tribo ng mga engkanto. Habang papalapit sila rito, kitang-kita nila ang iilan sa mga ito na nakahandusay sa tabi ng daan. Ayon sa lalaking nagdala sa kanila sa lugar na yon, biktima yon ng mga aswang na kumakain ng kanilang lahi. Araw-araw yung pumapasok sa kanilang dimensyon magmula noong natukoy ng mga ito ang eksaktong lugar na kanilang kinaroroonan. Dagdag pa ng nilalang na nais man nila yung labanan pero wala silang magagawa. Masyado silang nanghihina pag napapadpad sila sa mundo ng mga tao, kaya ang tanging paraan para makipaglaban sa mga ito ay ang humingi ng tulong. Inilahad din sa kanila ng nilalang na yon na dahil sa sigalot na nangyayari, marami ng katulad nila ang binawian ng buhay. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nang marating na nila ang sentro ng baryo ng mga engkanto, agad naman sila nitong dinala sa isang tahanang napakaraming mga nakatagong mutya sa loob nito. Una yung ipinakita sa kanila ng nilalang na yon, nang sa gayoy makapag-isip na sila kung ano ang kukunin nila roon. Kabilin-bili na ng nilalang na basta kaya ng kanilang mga wisyo, kahit ano maaari nila doong makuha. Dagdag pa nito na sa oras na mapagtagumpayan nilang dalawa ang iniuutos nito, maaari na nilang ariing lubos ang anumang mutsyang ipinahiram nito sa kanila. Nang marinig naman yon nila Mirzon, agad naman nilang sinuyod ang lugar para maghanap ng mga gamit. Bagaman wala sila noong gaanong alam pagdating sa mutya, meron naman silang kakarampot na basihan
kung papaano ang pagpili ng mutyang babagay sa kanilang mga sarili. Para kay Mirzon, sapat na ang mga kwentong narinig niya noon sa kanyang ama para magkaroon siya ng ideya ukol sa mga bagay na kukunin niya. Hindi naman niya noon gaanong iniisip ang kaibigan niya, lalo pat di hamak na mas matalino ito at maraming alam pagdating sa mga lihim na karunungan at mutya. Matapos nilang mag-ikot sa silid na yon, napagdesisyon na nilang tig-dalawa silang mutya na tatanganin. Ang napasakamay noon ni Mirzon ay ang mutya ng trabungko ng buwaya at ang kaliskis ng ahas. Sa kaibigan niya naman, tinangan nito ang mutya ng tubig at lupa. Dalawang magkaibang mutya, pero ang bawat abilidad ay merong kaugnayan sa bawat isa. Dahil sa kusang ibinigay ng mga engkanto ang mga mutyang yun sa kanila, kung kaya't hindi na yon naging mahirap pa na mapaamo nila. Ultimo, ang mga dasal at pagpapakain rito ay kusang ibinigay ng engkanto nang sa gayoy walang magkulang sa mga tinatangan nila. Makalipas pa ang ilang minuto, nilibot sila sa tribo nito upang maipakita nito sa kanila ang pinsalang natamo ng kanilang angkan. Matapos yan, muli sila nitong ibinalik sa mundo ng mga tao, bitbit ang mga armas na nakuha nila sa angkan nito. Pagbalik nila noon sa lugar na kanilang pinanggalingan, laking gulat na lamang ni Mirzon nang masipat niyang gabi na pala. Bago nila lisanin ang lugar na yon, doon nila napag-alaman na malapit lang pala rito ang kasalukuyang pinagpupugaran ng mga aswang na nanginginain ng mga engkanto. Pagturo sa kanila ng nilalang sa kawayanan, doon nila nasilayan ang iilang mga aswang na patungo na sa kanilang kinaroroonan. Bago pa man sila makapagtago, tuluyan na sila nitong nasukol kung kaya't wala na silang pagpipilian kundi ang lumaban. Habang pinagmamasda nila Mirzon ng mga nilalang, nanatili namang nakakubli sa kanilang likod ang mga engkanto. Maya-maya pa, pagpalit anyo ng isa sa mga ito, agad naman niyang binunot ang kanyang punyal habang nananatiling walang imik. Kung gayon, humingi na pala kayo ng tulong sa mga tao. Hoy, kayong dalawa! Hindi nyo alam kung anong sitwasyong kinalalagyan ninyo. Wala kaming ginagawang masama sa inyo, kaya mas mainam na huwag nyo rin kaming pakikialaman. Natural lamang sa mundo, ang maging pagkain ang mahihina ng malalakas. Wika ng aswang habang nagpapalit ito ng anyo. Nang marinig naman yon nila Mirzon, pansin naman nila ang balat nitong halos maihahalin tulad mo na sa balat ng kawayan. Bagaman walang baho sa katawan ng nilalang na yon, nasisiguro nilang halang ang kaluluwa nito. Maya-maya pa, nang masipat nilang umaatras na yon ng bahagya, nagdesisyon ang kanyang kaibigan na sagutin niyo ng, "Hindi sa lahat ng oras ganyan ang batas ng mundo. Minsan kayong mga malalakas, ginagamit niyo ang inyong kapangyarihan para manglipol ng mahihina, imbis na yon ay protektahan. Sapat na yung batayan para alam namin kung sino ang aming kakampihan." Dahil sa sinabi ng kaibigan niya, agad namang umangil ang nilalang na yon habang nagpapalit ng anyo. Pagtitig nito sa kanila gamit ang mga nanlilisik nitong mga mata, agad naman nilang inihanda ang kanilang mga armas, pagpapakita na hindi sila aatras ng basta-basta. Matapos namang masilayan ng nilalang na yon ang naging aksyon nila, napangisi lang naman ito habang mabilisang binigyan ng hudyat ang mga kasama nitong nakapaligid sa kinaroroonan nila Mirzon. Dala ng takot ng mga engkantong kasama nila noon, napilitan na yung lumundag sa lagusan para umiwas sa gulo. Kahit silang dalawa na lamang ang natira, pinili nilang wag umatras
sapagkat alam nila kung sino-sino ang mamamatay kapag hinayaan nila yung makabalik sa mundo ng mga engkanto. Bagaman medyo naguguluhan si Mirzon sa mga nangyayari, nanatiling nakahanda ang kanyang sarili sa anumang kahahantungan ng laban. Alam niyo, Pinuno, nakikipaglaban sila noong magkaibigan nang halos hindi nauunawaan ang mga nagaganap. Napakabilis kasi ng mga nangyari noon, yung tipong pagkatapos nilang makilala ang tribo ng mga engkanto, binigyan kaagad sila nito ng mga mutya para makipagdigma. Gayunpaman, sa kabila ng pagiging bago nila sa ganoong larangan, labis-labis naman ang kanilang pasasalamat dahil sa bisa ng mga mutyang na ibigay sa kanila. Sa sobrang bisa nito, lahat ng pag-atake ng mga aswang na tumatagos sa kanilang mga depensa, kusa nitong sinasalag. Nagdadala rin yun ng hindi maipaliwanag na lakas sa kanilang mga katawan na siyang naging sanhi upang magawa nilang makipaglaban gamit ang sukdulan ng kanilang potensyal. Sa halos ilang minutong pakikipaglaban doon nila Mirzon, nakakaya naman nilang makipagsabayan sa mga nilalang na yon. Sa katunayan, may dalawa sa mga ito ang nag-alay ng buhay sa kanilang mga kamay. Hindi naglaon, sinabayan pa yon ng 3 aswang hanggang sa dumating ang puntong kinakailangan na ng mga itong humingi ng tulong sa mga kasama nilang nagpapahinga sa pugad. Bago pa man makabalik ang mga nilalang na yon, nagawa ng matalo ni Mirzon ang pinakapinuno ng mga ito. Habang hawak-hawak nila ang nagpupumiglas na nilalang, paulit-ulit naman nila doong inilahad na hindi nila ito papatayin kung ipapangako nitong lulubayan na ang mga engkanto. Subalit, nang marinig naman ng aswang ang nais nilang mangyari, nag-angi lang naman ito habang sumasagot sa kanila ng, "Kung hindi kami kakain, papaano kami mabubuhay ng matagal? Mas nanaisin naming mamatay ng lumalaban kesa umatras ng nakabahag ang mga buntot." Nang marinig naman ang kaibigan ni Mirzon ang sinabi nito, hindi na yon nagdalawang isip na hatawin ang nilalang ng hawak-hawak nitong tabak. Hindi pa yun nakontento, binitin pa nito ang aswang sa pamamagitan ng isa nitong kamay. Dahil sa pangyayaring yon, panay lang naman ang pagpupumiglas nito, subalit hindi yun sapat para tuluyan siyang makawala mula sa pagkakahawak nito. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating ng iba pa nitong mga kasama, agad naman yung binitawan ng kaibigan niya, alinsunod sa plano nilang dalawa. Naniniwala si Mirzon na para hindi na masyadong tumaas ang tensyon noong mismong gabi, kinakailangan nilang panatilihing buhay ang pinuno ng mga aswang. Mas may tsansa kasing mapabago nila ang pananaw nito kung hindi nila yun babawian ng buhay. Sa pagkaantala ng labanan pansamantala, doon nila inilahad ang nais nilang mangyari. Kahit gulong-gulo pa ang isipan noon ni Mirzon, pinipilit niyang manatili sa kanyang wisyo. Halos sa dami kasi ng mga nangyari, hindi niya alam kung alin pa sa mga ito ang totoo. Pakiramdam nga niya noon, nananaginip lang siya noong gabing yon. Habang nakikiramdam ang magkabilang grupo, muling binanggit ng kaibigan niya ang hangad nitong itigil na ang laban. Ayon dito, kaya pa nilang isalba ang buhay ng kanilang mga kasama kung susubukan nilang umatras. Dagdag pa nito na hindi nakakasira ng dignidad ng isang nilalang ang pag-atras sa digmaan. Matapos itong ilahad ng kanyang kaibigan, nanatili namang nasa harap nila ang mga aswang. Pagsilay nilang wala sa mga mata nito ang pagsuko, nagdesisyon silang sumugod para pumatay ng iilan sa mga ito. Nang maisakatuparan na nila ang bagay na yon, muli nila yung sinigawa na umatras
na siya namang napilitan ng sundin ng mga aswang. Hindi naglaon nang wala nang natira sa paligid, minabuti na nilang magpahinga sa lugar hanggang sa sumapit ang umaga. Kinabukasan, muli silang binigyan ng utos ng mga engkanto ukol sa gagawin nilang pagbantay sa lagusan hanggang sa magsara ito. Ayon sa nilalang, wala silang ibang gagawin kundi ang manatili sa lugar na yon nang sa gayoy hindi na maulit pa ang mga nangyari sa angkan nito. Inilahad din ito sa kanila na mas mainam kung salita ng pagbabantay nila para naman kahit papaano hindi maubos ang kanilang oras sa pagbabantay ng lagusan. Sa loob ng 1 taon, nagbantay sila Mirzon sa lugar na yon. Araw-araw naman silang binibigyan ng pagkain ng mga engkanto hanggang sa dumating ang araw ng pag-alis ng mga ito. Bago nilisan ng mga engkanto ang lagusang yon, binigyan sila nito ng ginto na siya namang ipinamana nilang magkaibigan sa kanilang pamilya. Alam niyo ba, noong nabubuhay pa itong si Mirzon, paulit-ulit niyang ikinukwento sa kanyang pamilya ang karanasan niyang yon. Subalit sa kasamaang palad, ang 2 niyang mutyang nakuha, hindi niya naipamana sa kahit sino man sa mga anak niya. Ang tanging naiwan lamang sa mga ito ay ang mga gintong nasa iba't ibang wangis at anyo na siyang naging gantimpala nila sa mga engkanto mula noong nagsilbi sila rito. Gawa ng sila ang mga piniling mandirigma. Okay, opinyon ko sa kwento. Oo nga naman, yung sinasabi nito ni Mirzon na baka panaginip lang lahat ng nangyari. Pero kasi kung panaginip, bakit may mga naiwang ginto? Bakit naipamana niya pa yung ginto na yon sa pamilya niya? So ibig sabihin, nangyari talaga to, no? Alam nyo, sana all eh. Kasi 2 mutya, ipapatangan sa'yo ng mga engkanto, sobrang bihirang mangyari yan. O parang hindi pa nga ata mangyayari yan eh. Maliban na lang kung talagang mission mo sa buhay mangolekta ng mga mutya. Yan, malaki ang posibilidad. Pero yung wala ka naman talagang kaalam-alam na kahit na ano, tas bigla ka magtatangan ng 2 mutya, sobrang tinding pangyayari yun. Sobrang gandang pangyayari yan sa buhay ng isang tao. Tapos nung tapos na yung serbisyo nila sa mga engkanto, binigyan pa sila ng ginto. 'Di ba parang talagang mapapasana all ka na lang eh. Isipin mo yun, nagtangan ka na ng mutya, binigyan ka na ng ginto. Tapos, ayun, sandaling-sandali lang. Pero, ang pinagtataka ko lang, bakit kaya agad sumuko yung mga aswang no, sa pagkain ng mga engkanto na yun? Tsaka, asang kaya yung pinakagabunan nun? Kasi parang ang nabanggit dito, pinuno lang ng pangkat eh. Siguro sobrang laki nito o sobrang dami ng angka na to. Pero yun lang eh, parang yun lang, doon na nagtapos lahat eh. 'Di ba? Parang ang bilis lang nung pangyayari. Pero ako feeling ko marami pang pinagdaanan tong si Mirzon. Kaso ito na lang talaga yung naikwento niya. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.